importante ay ano lang, tiwala lang kasi kami naman ilang mekaniko na ba ano niyan ang pinagdaanan nitong Ford mo na to. Tri-J, saka sa yung sa RD na shop. Tri-J. Oh. Yung isang shop sa Andres, hindi pa rin. At saka yung tulong mechanics na. Bali ilang mekaniko na? 5, pang-anim na kami. Pang-anim na kami ng mekaniko. Sige. Pang-anim sana magtapos na, basta importante magtiwala lang kasi sugal tayo dyan. Sugal tayo dyan kasi ang gagawin natin, hatulan na natin ng ano yan. Hatulan na natin to ng top overhaul kasi may usok eh. Itong Ford Links na ano, ganyan ng ano nyo, ang idle nyo, bababa pataas oh. Palyado, saka mausok. Kaso nga lang, pag nagpunta tayo sa likod, pag nirevolusyon natin ay grabe usok. Hop! Usok. Mekaniko na. Sama lang mo ka. Huwag ka lang Daryl, ang sama ng mukha mo. Oh, tumawa ka ng konti. Mekaniko na. May sumangit pa? Oh, meron. Wait lang. Dahan-dahan bigla, mabasag yung sensor. Okay. Biyak ang makina. Ito mga mix mga paro, kaya pala mausok na itong Ford Links, kaya tama yung decision namin. Ayan, singaw-singaw na yung mga barbura lahat oh. Ayan oh. Ayan. Itur ko kayo dun sa may block. Pinakita ko muna tong cylinder head ng Ford na ganito, singaw-singaw na rin oh, magpa-grind na yung mga barbula. Ayan o, kumakain na talaga ng langis to mga mix mga par, kaya sakto lang. Itutur ko kayo dito sa ano ha, sa may block. Ayan o, singaw-singaw na o mga mix mga par. Ayan o, piston ring na to. Ayan o, ayan, pag ginalaw mo to gumagalaw yan. Ayan o, hindi mo lang makita sa camera yung cellphone ng gumagalaw eh. Ayan, daming dumi. Napabayaan sa change oil to, kaya mabilis naubos yung piston ring niya. Sa bagay, matanda na rin kasi itong Ford Links na to, kaya nag-uusok na rin. Kaya need na talagang ma-refresh ang makina. Tulad nito, itong strainer ng oil nyo na magpapakit papunta sa cylinder head oh. Yan yung mga dahilan na mabilis maubos yung yung piston ring sa hindi madalas mag-change oil. Nababaraduhan yung mga butas ng mga piston. Hindi masuplayan yung mga ring, kaya ayun. Top overhaul ng Ford Links 2001 model. Ayan, labas na yung mga yung mga itlog. Ayan, natagos na siya hanggang sa ilalim mo. Ito yung black. Kaya nag-uusok to kanina. Kita niyo naman yung video. Ito yung dahilan mga ring niya wala na, putpud na, wala na sa clearance yan. Saka tong isang piraso ay putol Hindi na namin nakita kung nasaan yung putol niya. Pag angat ata tumalsik. Ayan Kaya sakto lang na na binuksan namin to para mapalitan yung mga piston ring, valve seal. Ito lang yung papalitan natin dito sa Ford Links. Siyempre natural itong oil, filter, head gasket. Ito yung valve seal. Ito yung piston ring.
Papalitan natin kay mausok. Naputol-putol yung mga piston ring niya. Ayan o. Ito yung mga bagong valve seal. Ayan. 16 piraso yan. Ito yung isa o. Ito may yung Conrad bearing. Silicone. Saka kung ano pang makita natin dyan ay bibili na lang natin. Set up muna natin tong buong makina. Kasi itong makina na tong Ford Links ay mausok. Kumakain na rin ng langis at saka palyado. Kaya pumapalya siya. Ang dahilan dito ay ang sinusunog ng spark plug ay langis na rin, kaya palyado, mausok. Palit pa pala tayo ng ng spark plug na dalawa kasi yung spark plug na dalawa ay mahina na rin. Dilaw ng spark. Ayan yung yung cylinder head ng Ford Links. Ayan, lilihain lang natin ng 120 ang kapal ng liha. Pantay lang ng konti para paglapat ng cylinder head gasket ay iwas singaw tayo para hindi tayo mabackjab. Ano, Pogi? Pugi. Ito mga mix mapper, nakikabit ko na yung tatlong mga ring dito sa piston ng Ford Links. Ayan. May isa pang hindi ko na ikakabit ng ring. Sasabihin ko lang kung paano kami magkabit ng ring. Itong ring ng Ford Links ay may nakasulat naman na na letter T. Labo ah. Ay, basta letter T dito. Ayan o, letter T. Yan. Mga tap yan. Ano yung mga valve seal, hindi namin naipakita yung pagsalpak. Para matapos na kagad tong Ford Links na to. Matapos na yung paghihirap niya. Pag nagkakabit kami ng piston ring, mga mix mga par, ito yung piston pin. Hindi dito itatapat yung mga yung gap, dito lang sa gitna. Sa taas pwede, dito sa gitna. Tapos sa kabila naman, bawa ito. Yan, sa kabila naman ay ikot nyo lang din. Yan, ikot nyo dito. Yan. Tapos tong oil nya naman, may gap din yung oil. Dito lang din, kahit dito lang din. Yan. Ayan. Yan. Yan yung magandang magandang pagkabit ng ring. Kasi kung yung gap dito at nakatapat dito, may posibilidad na pag nagluwag ang clearance ng ring, ay may posibilidad na kakain ng langis kasi yung gap kung nakatapat dito sa malapit dito sa may clearance ng oil. Kaya mas maganda dito nyo itatapat yung mga gap o sa gitna. Dito sa kabila. Itong ibabaw dito sa kabila.
Itong pangalawang ring dito rin sa kabila. Itong oil ring niya, may mga gap din yan ito. Dito nyo rin itatapat sa may gilid lang, kahit dito, kahit saan, kahit tapos dun sa kabila naman, ganun din. Yan, tiyaga lang yung maglagay ng gap na tamang paglagay dyan para hindi kakain ka agad ng langis kahit na medyo taon na ang lilipas. Okay, ikot. Yun, kabit na namin tong piston sa piston ring. Suwabe ang ikot. Ikot. Kasya pa rin, kalawang lang mo eh. Gasket, shilak lang gamit namin. Kayo, bahala na kayo ang lalagyan dyan. Rugby. Gusto nyo rugby para sabay singot to. Ako sa dulo. Tapos na yung isa oh. Okay. Malapit na magpandar. Yun, fast forward tayo mga mix mga par. Ito na oh. Buo na tong semi-overhaul naming Ford 2001 model. Magpapa-under na tayo. Ang ginawa lang namin dito ay tinanggal namin yung usok, tapos palyado siya. And then lahat ng mga nakita namin dyan ay dinamay na din namin itong mga PCB nya, mga injector nya. Ayan, nakikita nyo may mga puti-puti. Nilagyan din namin ng mga teflon yan kasi dyan kasi nagsisimula yung palyado ng sasakyan pagka singaw-singaw ang ano nya, ang mga hose nya, lalo na dito sa may hydrovac, may PCB din yan. Kaya paandar tayo. Sige, andar. Yun. Long click na siya. Tahimik na siya. Tignan natin sa harap kung sa panel board kung pababa pataas pa yung pinaka stick o toothpick ng RPM nya. Ayan mga mix mga par oh. Okay na yung ano niya, steady na oh, 800. Makikita nyo naman mga mix mga par yung unang video nito nung bago namin binuksan yung makina. Mausok. And then wala siyang katinuan to. Itong RPM nya, itong pinaka toothpick nya. RPM tayo mga mix mga para kung okay na ha. Yun oh.
Ayos na siya, oh. Kaya magro-road test muna tayo mga migs, mga par. Kasi pagka pinatakbo to sa kalsada, lalo na pag traffic, ay namamatay. Mabagsak to ng ano, ng 200. Pero ito stable na siya, oh. Ayos na siya. Pandar natin ulit, patay natin kung one click na talaga siya. Pandar tayo ulit. Yun, oh, one click na siya, oh. Ayos na.